Malakas at tila nangangalit ang hanging dala ng bagyong Egay. Nabuwalang naglalakihang mga puno. Nag-iwan din ng matinding pinsala ang bagyong Egay. Tinambalos ng malakas na hangin dala ng bagyong Egay. 27 kalsada ang hindi madaanan dahil sa pagbaha. Malakas at tila nangangalit ang hanging dala ng bagyong Egay. So hello guys, good morning. Kagising ko lang and itong video na to is ginawa ko linggo. So buti ngayon is umaraw-araw na, bali 2 weeks nang umuulan at bagyo. Halos kakakalis lang ng bagyong Egay. Marami siya nasalanta. Maraming lubog na baha dito sa Pangasinan, lalo na sa Dagupan. Kami nasirang bahay. Marami pa rin lubog na bahay dahil sa bagyong. So itong content na to is para magbigay tulong at magbigay pagmamahal sa mga kababayan natin dito sa aming barangay. Hindi ko to ginawa para magpasigat lang or what. So guys, samahan niyo ako after namin kumain. Talarga na tayo sa labas, harap na tayo. Kunting tulong lang guys. Hindi naman kami anak. Pero kaya ma'am, para magbigay na kung ano ng cash. Guys, bigas lang, pero bigas na may halong pagmamahal. So, tamahan nyo kami guys. Kami ng mama ko, kapatid ko. Pagbigay ng tulong sa mga nabaha dito sa aming barangay. At yun, sana magustuhan nyo rin ito. So ito guys, ito yung bibigay natin sa ating mga kabarangay na nabaha, mga kailangan ng tulong natin. So yan, isang plastic ng bigas. So yan, ilang piraso ba to? So nasa 100 pieces. Nakapagbigay na guys, ito nabawasan na. So ito ibibigay na lang natin ulit. So mamaya guys, kita-kits na lang tayo sa labas. And hope magustuhan nyo to. Yes, sir! Pedro kasi mahal.
Charot mo yung mga babae mo. Guys, kakatapos lang namin magbigay ng first batch. May second batch pa. Samahan nyo na lang. Bomba naman yun. Suna, pizza. Peace. Gang, gang. Squeeze me oh so tight. Show me